ayat tigu mang udah na okuata na umi tambir ka wata sa tambira ingda kana ayat tamana saring sarumba ulada na kana upanarinti kana mapoy mapungkaw na upanaresida kana maperndinga kongka ka ilian na lindungan soka pengginawa ita na kuta ang panariga na soka isaw bansa simba guba tau tigian mana iya utantok at tigian na bagingad ko dari na yang kaparan na banguning asapan di oraya linggunan kapay mo ang koskaon sa binaning di kumlasa gadong di kumuyakas sumimbag subituan na tigin na sumano kasandurunan na paganay na marare ka kamang araw sa anggan gubatugi sa anggan na so kaya na ganyan ako dagdebusang gibudalgus sa laksa na mleo kon sa tarik kamalambon so kaya na kurangon sumamala di permana namang udah tingin na sali mo kang pagadila punay papagar ka tanas ka papagadila na ubakap kabimbang kula dagilang gumilang ka o say manto ay na ayabu punayaw na orinari na uswig na gulalangan soragat na gusuru talayag na ipamanay so pandi sa tambire nga diyo ay dapat ka anyway shout out ra ka no mga kabang sa agipag